Alam niyo mga mima ko, kahit kapapalit nyo lang ng mga bedsheet ninyo, after 2 days, may mafe-feel na nga kayo na medyo makati mga sis. Kaya ang ginagawa ko mga mima ko, nag-vacuum na ako kasi hindi talaga sapat yung pagpapagpag mga mi. Kasi ang gagawin nyo lang doon mga mima ko, pag pinagpag ninyo, lilipat-lipat lang siya sa bed ninyo, hindi pa rin matatanggal mga sis. Kasi yung iba, di ba, sobrang liliit nila mga mima ko, lilipad lang yan sa kabilang side ng bed ninyo. Pero kapag binacuum nyo sila mga sis, mapupunta na nga siya dito sa loob ng ating vacuum cleaner. Para iwas allergy, pangangate, at para safe ang buong family mga sister ko, kinakailangan nyo nga nito, Simple as Dust Mite Vacuum Cleaner. Mga mi, sobrang sarap talaga ng tulog ninyo kapag wala kayong nafe-feel na makate or di kayo mga nangangagat mga sis. Kaya anong kinakailangan gawin? Add to cart at mag-check out na. Bye!